Dili naman. Common kay ni nga common kayo nga topic. Namoy larawan sa iyong bayo, ha? Say, ilang ko? Nato na. Nya, asaman ka na mga larawan sa inyong altar, larawan ni Santo Niño, larawan ni Virgen Maria, larawan ni San Pedro Galunsod, larawan ni San Vicente Ferrer, larawan ni San Jose o San Roque, mga tanah. Gamana na yung larawan na sa inyong altar, sa inyong balay? Sister? Naigahom na, wala? Sakto sa nagibalik ni Brother ni Madina. Naigahom mo? Wala. Ikaw, sister? Ikaw? Sister? Ikaw, Brother Jepil? Tapos? Si Juan? Sister? Hero. Sister Hero? Player sa NBA. Ining, dahil ang gahom, akaning larawan sa inyong altar, o din yung ibutang larawan, bungbong, anila, gahom mo. So, ang pangutanan ko, direkta, nabay gahom, ay mo tubag, ginoo mo'y ay gahom. Sa topot pasabot ang larawan, way gahom. Yung sister na, yan dire yung duha, wala. Jipil na, nindotin, ato ning i-discuss. Kay, para, di ta malimot ba kay, kanagong apologetics, kanang seminar, question and answer, ito, blackboard. Kung mga kanang, hantod garong mutana mo yapon ang ibablos sa diha. Sa tawa musulsuon nila. Kaya ako nag-experience ko sa una sa USGR na 2001 ko nisugo diha. Speaker nila Brad Soprandes, Brad Adam, unang mga RMJ, Migo ni Bradani Madiha, na nagkaday literal na, Ramon ba. Sa to pa, dilim na matuhog, ang yung tumarong, nakaraan mo to. Pagtana, maminaw ko nila, di ginagawa makuha na yun. Nga na, argi na. Kanya, lahi na ito po nung naroon, kaya tungkol sa experience mo. Sa speaker, sa mga lugar niya, debate sa mga kay, debate, lahi, nes wali, gini. Dako yung kalainan, debate, wali, o tudlo. Teaching, preaching, debate. Lahi ni, debate. Kung ito man eh. Kanya, ito ning sayo, na pinasikan ng Biblosade nga, matod pa sa duha dre, ang larawan ng nagahom. Sa duha ra sentro, wa sa igahom ang larawan niya. Si Sister unique mo niya kay dito ba, ginoo mo yung gamana niya. Sabot siyang punto nga image representara. Dito sa maragi nako, dili ko mutang maruwel si Dani kay ibahaw naman sila. O niya, ang atong kwan, kining husay niya na, kining explanation, kining larawan, matod pa sa fundamentals of the Catholic dogma. Sunday kita dogma kay, dogma gani, dogma sa mama sa iro, dogma. Dili na, dogma gani sa dogma nga libro, valid teaching of the church. Kamatuoran, doktrina, opisyal nga panudlo sa Iglesia Katolika naman. Diya sa 318 to 319 sa Fundamentals of the Catholic Dogma by Bishop Dr. Lodigo. It is permissible and profitable to venerate the relic, the saints in heaven, images. Sa ito pa dahil, itugod ka na mga larawan sa mga balaan, mga santos, anghel, uban pa, larawan ni Jesus Christ, givenerate lang. Kitahod ba? Basalungan. Yan, anudlo bang simbahan nga, kining larawan, adun na ba'y gahom? Kining si Bishop Moro ningon yun sa Our Catholic Faith Manual Religion na libro.
Bisa ka dugma na sa boss wa hatagi o gibugaton sa siban nga dunay gahom sir. Tingali gipuluyohan ang gahom. So ang imahen wala na gahom. Sama na way imahen ulit. Akani drawing man lain ng imil kahoy ba. Ada likod no. So na Santo Cristo. So ang larawan mismo si Monsignor Sitchig pangutanan na dito sa marapila na ka sinulog to, ka pitsinyo. Berako. Mana betul besar wa pa nga. Ang larawan sa tunin yung sir, anay gahom sa wanay gahom. Pero kuha na kaning mabugunay na ang sa tunin nyo, kagwapo sino. So muna nga sa yung mga argumento, nalawang kayo. So ang punto ng larawan, direktamente, wala siya gahom. Pero, ipuluyuhan ni gahom. Asa man nabasa na nga itong makita nga usa sa mga atake sa mga laing reliyon kay katong mingon nga kining larawan gamhanan ni masukong Ginoo. Isaias 44:17. So the book of Isaias 44:17 niyo dito nga kining larawan gahom ni gamhanan ni masukong Ginoo. Example sa Numeros 21:19. 21:19 Numeros. Ditong napita sa lugar sa Israel. Ano na yung napakagbitin dito? Kuya ng bitin, ang kubra. Kuya kayo. Nangamatay. Kuya ng bitin. Niya, kung sa may namalandong si Moises, Propeta Moises, sa kadakong great prophet, kung sa kay Mayon, nga, masulba din problema. Na may lamdag, nablagan sa Ginoo nga. Moises, magamaog bitin nga tumbaga. Bitin nga tumbaga. Wa matay bitin. Wa pala naman bitin rin Brad Marwin. Katedral. Anay ubang parokya. Nasa Ganilya. Nasa dito sa punta sa nato yung mga parokya nga nailarawas bitin. Pero gitumbal na ni Birin Maria. Ang bitin. Pero ha? Genovere. Niya karon. Ningon dito sa Moises. Gama taglarawan sa bitin. Kadtong napakan sa bitin, niya mo tanaw sa larawan sa bitin, mamayo. Ayo. Kay, so, mara ko, kuhaan ko kanang pandemic ba nga, coronavirus ba? Kada, di ba, giyampo ko na sa orasyo Emperata, with due respect ka kay, ang vaccinated, di ba ko? Dani, si Marwell tingali, abot nila. Sa nakalantugi ko ng bakuna sa live sa Diwayare sa Bisag Region. Brad Aramines. Tana YouTube na. Mula rin si Google. Kaya respect human life. Katikisim mo ka Catholic Church plus volumes Ginoo. Oh, madoktor. Kaya sharing mo na. So muna nga ang punto kaning larawan nga hibakan sa bitin mamaayo. Sumoro ng virus kung sa may sulba din So muna nga, nagampol na Ginoo nga, morning buhata. So di takaw ko maob na ito bagay, nagkaman ang matay sa. Oh. So ang punto nito, ang larawan sa bitin, may sulba niya itong kalamidad, kastigo nito panahon na. So ibuhatan, kaya para mamayo, tanaw sa bitin, na ibakan sa bitin. Uni ang mga tao, sister. Giingo naman ang larawan sa bitin, gamanan ng larawanan eh. So nasukong Ginoo, gamahan ng larawan, sukong Ginoo, niyong Ginoo. Ang mga tao na sayop sa pagila sa larawan sa bitin. Ningon ng Ginoo, guba ng larawan sa bitin. Guba. Wa na larawan sa bitin. Wa na larawan sa bitin so sa si Madres Cathedral Church, Mother Church ko na rin. Oh, ito rin ko na si Kuan si Mamang Janjanta, si Data Claudit. Sa wa ko kumari kay Tuan, nakita kami dito kay Tuan kaning nyari bebesade des Katedral Brad sana upat na sayo upat na kabog menambong ini kami ding Ali Agusmina international speaker mo na upat na mangani sa mo ta rin bila na ron walo siyam ya matul pa ni San Antonio di Padua usa kapatid nga man eloquent bulli mao ang mga tao nga namati niya inibiya isda na namati ni San Antonio de Padua. Sina ka ni isda namati. Ya, duha tulo nagatigo mo
sa kungalan matupan ni Kristo, Matthew 18:20, Obe enem sunto beltres interrogate in nomine sumini medio Europe. Latin to, sabot mo ito ba? Si Brad Veronisa rin sabot itong si Ideal ng Lerosa. Doa tulo negatigom sa kungalan Diyos ang sila wala. Nahang Ginoo na to. Muna na, kining larawan, gipagubas Ginoo nga giila, larawan sa bitin, 2 Hari 18:4. 2 Kings chapter 18 verse 4, gupa ang larawan sa bitin. Yung sa may larawan nga napuli, so ato sila, 18:4 sa 2 Hari. Unsa may larawan nga napuli, si Moises giingnas Ginoo sa Exodus kapitulo 25 18:22. Moises, gumon kini tekstuwagin. Pagulit og larawan sa Kerubin. Murag pila ni kadibate ni ngono akong nahinumduman tulo 2019 dito sa Kurba di Brad Tata Felicita des Ormo. Taga hilumos liti ito kontra larawan. Kani akong giintro nga kuan re Anquintes Bible Baptist sa Upon. Lugar ni Brad Pini kukutan Brad Mako Mangyaw. Nya diri sa Bisag Region. Rodrigo Ramento Katbano. Sa Exodus 25:22, si Moises gisugo nagbubuhat og larawan sa Kerubin. Sa to pa pangutana, Brad Marwell, nasayo bang Ginoo? Improve the Lord. Asa mabasa nga ang templo simbahan adunay larawan sa tao. Kaya kanang Exodus 25 nimo, larawan man sa Kerubin. Nya sa man ang Kerubin, sabot mo na wa? Angel. Nasa katedral dali. Purpam di na basta-basta ang larawan gipuluyan og gahom. Ang mga viewers sa si An Jimenez Punsi, malubuyok ni Ilyong Arespunay og si sa Saudi Arabia layo ni. Ya, naligo ni diri siya bulsade sa live pa. Ya ako ni na nagda gagana dayan Dios buhay gyud. Muraga floating sa simiyagi Brad Ilyong. So, duha ra ka klaseng larawan ang naas sa Biblia, naas sa Biblia duha ra. Diyos nga larawan o sagradong larawan kadtong gipabuhat sa Dios gisugo ng Moises. Unsa tong teksto yang nasulat? Exodus 41:18-19. Nya Exodus 25:18-22. Tanang Ezekiel 41:18. Ezekiel 41:18-19. Ang Exodus 25:22 nagsugo pabuhat og larawan. Pero ang Ezekiel way mabasa nagsugo. Ano ka nagpabuhat ng Ezekiel 41:18-19? So magkubag niyo. Go. Masagot na buhat na ano ko ng larawan na. Depende na rason na ano ko ng larawan na pasabot nga ibubuhat ko na sa Ginoo. Unya, kanang larawan ato tong tumagundaan kay basig kuan ba kanang malimdan bitaw nga ang duha ra man kahabig ang larawan na dunay gahom unya walay gahom mao man. Para nako sumasa panudlo sa Iglesia Katoliko Romana way gahom ang larawan. Kunili gipuluyuhan na ni gahom. Nga naman arita sa Acts of the Apostles chapter 4 verse 30-31. May ganyan, nadala ng King James Version. Sa buhat 4:30-31. Nagamit ko sa Bumburadyo sa una, sa debate po, nga asa sa bagong tugon, unis plaza ebidensya. Nagamit siya na ko. Lahi kay, wak tayo lang yung kaya pakita yun. Asa mabasa sa bagong tugon, nagbubuhat ang Diyos ng larawan. Ulba ang pangtana. Kaya sa karang tugon, inyong itong gisuwat ka ganina, ang Exodus 25:18-22. Nagbuhat o Kerubin. Niya sa bagong tugon, mabuhat wa. So, diri ko nakakita og tubag sa Acts chapter 4 verse 30-31. Ngit-ngit diri ko maklaro kay na og gyapon. By ceasing forth in hand to heal and signs and wonders be done by the name of the Holy Child Jesus. Ibakyaw ko mga kamot madawat mo ang katinglahan pinagi sa balang bata Jesus. Holy Santo Child ninyo Jesus, Holy Child Jesus. Ya, double impact ni mga kaigsunan kay ubang pundok sumasa mga pastor, maglianis sa kudang sa Bumburadyo,
Kini Santo Niño dili ni Jesus. Para ni mo tipel. Santo Niño, si Santo Niño Jesus hindi. Ya dili mengudila. Sa na nimo. Oh, muna nga na experience na sa mga pastor ito na debate. Nya dili sa 31 buhat kapitulo 4 31. And when they had prayed, the place was shaken where they were assembled together, and they were filled with the Holy Ghost, and they shaking the word of God with boldness. Samtang sa ilang nagmutangan ang ito ilang ampuan ni Kurog. Sa ito pa, sa 30 buhat patro, pero King butangi o King James Version. Di ka kabasa sa Catholic Bible ini. Karang Holy Servant ito. Explicar pa ka. Ang pangutana, mabasa ba di Kapolitra Santo Niño? Biblia, mabasa di. Ngunit ito ba King James Version? Dili Katoliko ni, Protestant. Na, Holy Bible, King James. Nya, 1611 to, year 1611. Dili bias, dili one-sided, kaya dili mani Katoliko, nilaban sa Katoliko. Buhat 4:31. Samtang sila na nangimutangan na dawat ang katinglan sa balaang bata Isos, yan ikurog ang ilang nangimutangan. Kanang magampo ka, sister, nga tubagong ka sa Ginoo, mo earthquake man na. Kisagay na dito sa bukid sa Kamingawan, panahon ni Mrs., nagampo sila ni earthquake ang niyutan. Ano na itawag o divine response. Asa mabasa na? Exodus 19:18. Exodus 19:18. Sa ito pa dahi, kining Acts of the Apostles, mga brothers and sisters, larawan ni Santo Niño ni. Mingon sila nga, asa mabasa, bugon-dugon, nagbubuhat ang larawan, kaklaro na. Siya, wala lagi mabasa ni buhat. Ang klaro di ka na isulti pa. Klaro na lang kuhan kining nailarawang Santo Niño kay kuhan mo Holy Child Jesus, Santo Niño Jesus. Nining Acts of the Apostles, buhat 4, si Kristo nikayap na sa langit sa buhat, kapitulo 1, 1:11. Nikayap na sa langit. Unya, dako sa Jesus Christ ito. Lansang sa cross ko. So, masabot din eh. Natay usa sa Francis sa philosophy ang psychology. Nya, logic ko yun. Klaro ng larawan ni Santo Niño ilang yatubang sa mga tao din ng buhat Acts of the Apostles. Nya, uwa na gama mo itong na na. May magic na. O, klaro na. Larawan ni Santo Niño sa buhat 4:31. O niya, kaning larawan na wa ni gahom, gipuluyuhan ni gahom. O, sa mga analogy ng kining mingon ta nga si RAC Roelio Comanero yaming testimony, pero di mo nakapugos sa mga tao sa testimony kay ang private revelation you cannot force anybody. Ana sa Catechism of the Catholic Church number 67, outside of the deposit of faith kana buto sabot wala dili na doktrina. Ang doktrina sama ining Holy Trinity, doktrina mo na niya true God and true man si Kristo, doktrina mo na pagtulon na ana. Yes, so kaning testimony na to kada ato mga experience ato ng personal na one. So yang testimony nga nakadungog yung mo ini. Larawan ni Santo Cristo nga silang balay sa Argao, Cebu. Ang iyang apo 5 anyos, sige balik-balik sa doktor. Tambal. Ya. Mo kuan mo gyapon. Ubalik yung sakit. Hangtod nga giguptan ng larawan ni Jesus Christ, niya giguptan ng bata. Hangtod nagidanak 19 anyos, wala yung sakit. Usa sa iyang testimony, pinagis ang Ginoo mugamit og larawan. Sir. So ang Ginoo mugamit ka ng larawan. Wa magpasabot larawan gamana na. Di ba niya? Kami yung gamahan ng larawan. Sumpak na sa Exodus kapitulo 21 at sa 5. Muna yung Ginoo nga ayaw ko mo pagbuhat ang mga larawan ito sa kahangi sa langit tapit, salam sa yuta sa dagat, kaya ako ang Diyos ng mga bugho. Ayaw simbahan ninyo ang larawan.
simbang ingon nga adoration, unil gibinirit ka na, respect or reverence, suma sa teaching sa simbahan. So, ang larawan, Jipel, walay gahom. Diba? Si Saktor, walay gahom, kundi ang gilarawanan nga buhi ito sa langit. So, ang larawanan na itong tumong, pero magatubang na larawan, ni Virgin Maria, ni Jesus Christ, ni San Pedro Galungsod, o kinsa pa, Arsobispo Chupilo Kumumoto, pa masantos, no? O pa madeklarar, pero subang pare, irumdom ko, maingon nga, rana ko, Santos na to, bro. Si Bishop Chupilo Kumumoto. Mato ba ni Anhing Pader Leo Grandes, na namatay sa bagyong udit sa Matutinaw. Siya may ningon ko na. So, sa uban, ang Sito Papa may makadeklarar na lison-lison doon si Bishop Chupilo Kumumoto. Charity and humility. Umangkom na yung Padodinis Kumumoto berikut sa Kabuno. Sa ito pa, charity and humility, manghitagon mapausanon. Kanang pagkaubos, lisod ang sundon. May uban mabikila na, patyon ka. Kanya, ranang kuwangi, birahanin ka, di naman. Humility is the way of salvation. So, muna na, ang larawan, di wala kaklase, sagradong larawan, o Diyos-Diyos ng larawan. Ang Diyos matupang Apostol San Pablo, sa 1 Corinto 8:4, we know that an idol stand for something does not really exist. Ang Diyos-Diyos, nagpresentar nga dili tinuod. So, kanang Diyos-Diyos ng larawan, sama ni Astaroth, Baal, ning Indiana, Rayna sa langit, nga, nagpaila nga Diyos-Diyos, kisa pa may lain, si Kimbuloy din o si Ruben Iclio. Sinya, uban pa din, sama ng mga kulto, mga kuwan, pero huwag tilarawan, si Astaroth Baalan, namang Biblia, nasa 1 Hari 11:33. 1 Hari 11:33, butahan niyo keywords, Diyos-Diyos ng larawan. O, niya nasa Buhat, Kapitulo 7, versikulo 42, kanto sa 43, o Buhat 14:12, Buhat 14:12, o Buhat 19, 24:35. So, kani mga versikulo, referido sa Diyos-Diyos ng larawan, matubang San Pablo sa 1 Corinto 8:4. So, nananasawatan niyo mo? Basta ko sa likwata, Buhat City, Corinto 8:4, na? No. Oh. Ngayon mga Ginoo, maginapti ka mo sa masabitin, Matthew 6, kama 16. Oh, apti ka ng bitin. Maglison ng iring sa kopa na. Pero latina na ni mo, luhod ng bitin. Sa walang masasakong daw mga aking suna na, nga Diyos kalarawan, manigidili. Ang itugot mo ito, kaganina itong isutan. Wa kay ito, naghanan ako, pero bugat kay ito. Kaya, anak ka sa mga pangutana, terus examen, yung debate, mapribahanin mo ang larawan, ikihangla na sa timblo, dayan-dayan na sa timblo ang larawan. Kaya yung butan niya ba? Sa bungbong na sa kapilya. Asa mabasa na? Salmo 144 verse 12. Nga dayan-dayan na sa timblo ang larawan, sul sa timblo ang imahin sa balaang tao. So, mura, simple kayo. Diyos-Diyos ng larawan o sagrado ng larawan. Niya gisimba ba yung larawan, wa? Gisimba? Oh, ginawa sa... So, ato na i-qualify. Kaya ni-premise mas dugma ka ganina. Fundamental sa dugma nga, it is permissible or profitable to venerate the relics or images in heaven. Naday, so ang Iglesia Katolika Romana, suma sa mga pangwagnals encyclopedia, ingon ito nga, the Roman Catholic Church recognize that three kinds of worship. Kaya sister og simba, atong ihan ay para makuha. Pila ang panulo sa simbahan nga worship? Tulo. Imane, Brad Jipel, sister, tulo, three kinds of worship ang gitulo sa simbahan. Dili ako ang panulo. Nya grounded kini sa divine revelation, pulong sino. Ang una, adoration. Karang adoration, sa may meaning sa the book of theology, ang kining adoration, supreme worship.
Sa ito pa day, we adore God alone. Ang Diyos ay itong sibahon nga tinuray. Yan sa mabasa na ang Diyos ay sibahon, na Salmo 96 verse 4. Salmo 96, 4, ang Diyos ay mag-worship nga tinuray. So, kagmay litra ng King James Version, mabasa yung ba na ito? Pero kinahanglan ba ito memorize kay palitag ukab ka sa Biblia niya, mahangin niya electric pan kusugayo, malimot ka. Muna nga, quick thinking mo lang. So, Salmo 96:4, ang Diyos ay simbahon nga gitumong mo. Kaya naman na sa Hebreo Kapitulo 12:28, simbaha ang Diyos. Hebreo 12:28. Itong Salmo, nalista na ito? Hebreo 12:28. O niya, ang yawa, o si Ginoong Kristo nag-apot sa unang panahon, Mateo 4:1. Isa na, Mateo 4:1. Si Satanas mingon, awa, mata makikita na kay material being, spirit ko na. Sa Biblia, ina na yan si Kristo sa yawa ni Satanas. Kining, kung gusto ka, sunod ako, gidasa sa espiritus kaming awan. Unang-unang mabitbit ang espiritu na mahikap na the human way of talking para masabdan. Si Satanas mingon, ambak, nakakita ka ng dagang ng syudado. Ako, anak, di ba? Ato na mental picture out. Kaingon ang kaning yawa dato, kaning yawa na. Dili tanan dato, yes, Ginoo, yawa dato. Kung mutuman ka, gina ni Jesus Christ, ihatag ko na mong tanan katagyunan. Ay mo na na. Nya ay kabalaka kay ang imong mga angel, di mo unsay mutil mulayat ka pagkasapnayon ka. Ginaan sa siya, bragi linglag siya ba. Bright kini yawa yo. Yawa wag nilawas, espiritu ko na. Nya karon ingon si Jesus Christ. Sumala sa kasulatan. Gamit sa kadibating yawa ug si Jesus Christ gid. Ayaw tintala ang Ginoong imong Dios ug siya may alagad sa simbahan. Kristo, ang Diyos mo'y simbahon. So, adorisyon na, Mateo 4:1. Sa ito, pasabot gini, Diyos si Kristo, ang contextual understanding sa Mateo 4:1. Pero, muna referido na sa adorisyon. Kaya, Juan